I am Rodrigo Duterte. I'm a Filipino. I love the Philippines because it is the land of my birth. It is the home of my people. Alam ko simula sa pool na involved itong pamilya ni Duterte, hindi lang si Paolo kundi si Duterte mismo. Palagay ko ang gagawin nila niyan is siguro kukuha muna sa Intel funds or magre-realign sila temporarily, tapos sa next year's budget na lang ay sa kanila to ihahabol. Pero pwede naman sa hindi pa naman nag-babay camp, pero pwede dito siguro ipasok sa Senado para papasok nila sa BICAM. Sa akin, I don't have any issues with that. I believe pag binigyan naman ng pondo yan, si Secretary Roque hindi naman niya yan ipubulsa. That much I'm confident. Ang hindi ko lang gusto rito is sumapi siya sa dark side. Yun lang. Pero paano yun, sir? Mahahanapan siya ng budget? Pwedeng sa amendments. Pwede kasi sa period of amendments dito, ililipat lang sa isang item. Although, problema, walang allocation doon. But pwede kasi yan, kahit Intel funds lang, katakbo yung opisina nila. Speaking of budget, ano yung mga isinabit mo na mga amendments? Itinuloy mo ba yung panapala mo na budget mo sa PNP? Yes, biniling ko na kay Senator Loren Legarda na i-realign yung increase sa intelligence funds ng PNP, i-balance dun sa AFP. Kasi I believe while kailangan ng PNP yan, pero kailangan din ng armed forces yan, lalo na ngayon na may mga terorista tayong mga hinahabol. So, parang lalabas doon, pareha sila ng increase ng intelligence. So, magkano ho yan? I forgot the exact details, but siguro ang magkakaroon ng increase ng mga around 400 million pesos each. So, yun lang, sir, yung i-introduce mo na amendment sa budget? Oo, kasi, pero isa-subdivide yan. May mapupunta sa Air Force, sa Army, sa Navy, at sa GHQ tsaka sa Secretary of National Defense. Ano naman po yung response ni Senator Roque? Nung nilabas ko yon doon sa caucus, everybody was in agreement. Ano? So, wala namang debate. In fact, yung iba talagang gusto nila tanggalin buo eh. No? So mas, wala naman ako nakitang o narinig so far na ayaw. Yun. Before our next question, we would like to recognize our guest from media counterpart from Cambodia, National Assembly of Cambodia, hindi ko lang kung tama yung pag-pronounce ko sa pangalan, Chan Rensili. He is the Deputy Director of Department of Information, Senate of Cambodia. And then Mr. Na Chun, Deputy General Director of Information of Public Relations. Andito sila para mag-observe. Welcome po sa inyo. Sir, last time na nag-guest ka dito sa Kapihan, you mentioned that you're going to file plunder case against Senator Dick Gordon. Ano na po yung update? Bukas, I'll be filing the case tomorrow, plunder, against Senator Gordon. So, tomorrow morning yan. This is in relation dun sa pag-plunder niya nung pondo ng gobyerno na pina-allocate niya sa Red Cross. So, ginamit niya yung Red Cross para sa sariling interest. How much is the amount involved? Bakit yung plunder? It's more than the 50 million threshold. So, ando doon, bukas, nakalagay yung mga attachments, yung mga documentary evidence. So, ngayon kasi ginagawa nila, kaya hindi ko muna mabigay yung mga ibang specifics. Example of how we use it for its own advantage. Nung senador siya, nung first term niya, nag-allocate siya ng pondo sa Red Cross na habang chairman siya. Bawal yun. Parang Napoles scam yun or similar to that. So ginamit niya yung kanyang pork barrel fund para sa National Red Cross? Oo. Inallocate niya doon. So, kung titignan mo, walang problema, di ba? Red Cross naman yan eh. Kaso siya yung chairman, siya yung nag-disperse. Yun na. Hindi. May conflict of interest na case, iba pa. Iba pa yun. But, basta, may kita nyo doon, nakalagay doon yung documentary evidence. But in a nutshell, that's what the case is all about. Aside from Senator Gordon, may iba pa po bang kasama din sa kakasuhan o siya lang po? Siya lang. Siya lang. Sa Ombudsman po ba? Sa Ombudsman. Okay, John? Na-proof na it went to his pockets. Yes. Kaya nga plunder, ano? Plunder yung final natin. At pagka, ano yan, lalabas yan, mas malalim pa ang lalabas dito. At along with that, magsasubmit din ako ng letter sa Commission on Audit na mag-conduct ng special audit sa pondo ng Red Cross, lalo na yung mga final na pondo ro ng gobyerno. Tapos, I will also be submitting a letter to the International Federation of the Red Cross para i-request sila na mag-conduct ng independent audit dito sa Philippine Red Cross dahil pinagkakakitaan niya ni Mr. Gordon. So, sino nag-provide sa inyo ng mga documents? Mismo yung taga-Red Cross po ba? Maraming mga paraan. Paolo. Sir, bago yung tanong ko sa'yo, yung paraan na sir, yung naman natin. Yes. Sir, ano yung isip sir pa elaborate yung mas maraming paglalabas? Marami pa actually nga tinitignan, ano, na iba pang anomalous deals. So isa pa lang yan, yung sa PDAF. Then meron kaming tinitignan anomalous land deal, ano, ng ginawa nito ni Senator Gordon as chairman ng Red Cross. Tapos meron pang iba eh. Aside doon sa ginamit niya ito nung para doon sa campaign niya nung 2010 doon sa presidential run niya. So lahat ito makikita yan doon sa two independent audits na gagawin, one by COA and one by the International Federation of the Red Cross. Okay, yun pa? Meron ba kayong witness o nag-gather lang? Both na testimonial at saka documentary evidence. At ito yung sa akin dito, no? Once na-file ko na yan at pagbukas natin ng session, ito na ngayon ang ilalabas ko sa mga colleagues ko sa Senado that we would have a chairman ng Blue Ribbon Committee na tasked primarily to investigate acts of corruption by public officials, pero siya mismo ay may plunder at kung ano-ano pang mga anomalies na nagawa. So i-reiterate mo yung panawagan mo na palitan na si Senator Gordon as chairman ng Blue Ribbon Committee and Justice Committee. Yes. Pero first things first, I will file the case muna para makita nila yan. Then yun na yun, kahiyaan na to, di ba? Kumbaga, as a matter of delicadeza, which I don't expect also from Senator Gordon, yun sana, but para hindi ka na itapoy pa, you know? So, saan ang oras ipapal tomorrow sa Ombudsman? Umaga ito, late in the morning. Ibigay na lang niya dahil yan. Any related question? Isa na, hindi ko na kanina ito. Pinapatanong reaction nyo dun sa nahuling anak ni Yuyu Clay na nakadetained, na nakadetailed na PSG sa, may nakadetailed sa kanya? Alam mo, not heard ba? Tapos may nakadetailed sa kanya. Si Yukla, nakapagbenta ng illegal drugs, di ba? May mga illegal drugs malapit sa Manila. Well, alam niya, hindi ako nagugulat kasi sabi ko nga, simulat sa pool na itong war on drugs ni Mr. Duterte na ito, eh, ano ito eh? It's a sham. Ano? Hindi ito totoo. Ako hindi ako nagpapabola dyan. Alam ko, simulat sa pool na involved itong pamilya ni Duterte, hindi lang si Paolo, kundi si Duterte mismo. Kaya siya parang mainit magsalita against illegal drugs para hindi niyo pagsuspetsahan. Ganun yung estilo niyan. Mahilig yan maglilang. Sasabihin niya, oh, just to cite an example, sabihin niya, pagod na ako, gusto ko na mag-retire, hindi ako tatakbo. Diba? Marami sumakay doon. O to, 3 to 6 months, marami din sumakay dyan. O, dito sa Senate investigation, sabi niya, pupugutan niya ng ulo itong si David Bangayan. Eh, yung pala, eh, mga magkakaibigan sila doon sa Davao. Doon nag-ooperate.